Maalat guys. Maalat ang tubig. Dalawang beses ka na nga tumalon. Siguro sa dami ng naligo dito nung Semana Santa, maraming umihi. Eh medyo maalat na. Maraming nakaihi dito. Lahat ng malilit ko dito umiihi kaya umaalat eh. Kaya maalat yung tubig sa dagat. Ay sila oh. Saan? Sa taas. Kuha ba? Okay. Wait lang. Maganda nga yun nak. Kahit saan marunong ka. Yan po oh. Si Enpoy. Tatalon. Saba. Try kong tatalon. Yung pagkaalis mo. Bumay na lang naman niya. Sumabay na tayo. Wait lang. Yeah! Nagustuhan na din. Tara. Tatalon ulit siya. Inaya si Kim. Ayoko nga doon. Try lang. Ayan guys oh. Yung tatalon parang gusto ko na rin tumalon. Gusto na rin. Tatalon na rin ako. Malalim dito. Hanggang dito lang yan. Kaya kahit saan. Sige. Una ako. Oo. Kinakabahan din. Natakot din. Guys, so natakot din, no? Last na. Yun no, galing oh.